Datang nag-YouTube. Oo, alam ko ba sila?
Kaya pa-perfect dito kayo nung nagkakaka. Hindi ko. Wala ka. Ito ko handa. Magagawa niyo sila. Ano po yung tama ka? Hindi na po ito. Siyempre, para dito. Pag kiniminto mo ito, nakaura nung ano, ang problema. Nang malagay na sa inyo, nasa magaling ito sa inyo. Baka na yun, kung balik, pag-permit, hindi tayo ng ganyan. Alam mo daw na yung tama. Pero hindi ako na-perfect sa ito. Gila. Ha? Gila yan naman. Takot mo na? Nagkatawa? Nakita mo sa Venezia? Ano makalo ba ito? Kaya nakabi ka mo? Kaya yan mong bakal. Diyan na nagpakal? Ano bakalong ka ito? Ini ang dati.
trabaho na. Mapapaman ko ng baga. Yan sa yan. Wala lang dahil panagpunan. Ano nga, ejection cell to? Ay, nag-reply. Ay, ma. Baka nagpapinto sa batayan kayo. Yes, ano naman yung design na doon yung mag-reply. Ano kasi mo? Hapon? Tama. Ano ka na kula? Ano lang? Red long. Long. Long? Blue. Isip ka pa sa ibigay mo ko ba siya? Ay, short? Oh, short. Ay, dito ko pala ako pa. Ay, kaya. Dapat salit ka na. Diba? Oh, ano? Incubator. Gusto ko, ay, paano na ako dyan? Bakit na ako? Ito ko sila pa. Hindi ba nagkakasa ko na nalukbok? Ay, hindi na pala makatapos kasi bayo. Nilaman sila nakakatapos at ang sagat din.
65 na edad ko, penuya sa niya ako. Kasi wala pa, ang nandiyan yung ano, kami mga nito, nagkasilita. Nakapakuran lang, kasi nagkasuyo. Sige ko na, wala. May record man sa natin. Yan ko na, kung gano'n ang mga instansan. Kaya, ang pansin naman kami record. Ang nambaga. Sabi niya dito, wala daw ako na rin. Kaya ako nakukubra ka kasi nag-stress na raw. Wala na ngayon ang kulang sa mayo. Kasi sabi niya, kasi nila ka. Jenny. Hindi, wala nakakako ang bulang-bulang. Hindi eh. Sa tatyan sa langani, nakuha. Matyan nga, napagkaitan na. Parang si Benile, leva nakako. Kung kaya wala ko din naman niya ako. Maray kasama na, sa bulang-bulang. Hindi, pagkaran sa kalan. Yung ali, bago nagparang pakita, sa iyo nga kasi hindi nila, hindi parang wala ka section hindi. Wala na yung mga
Ano ako? Nasa sila ako. Sila mo mga batang sila sa sila ng gawa ng maruhan. Sabi niya,
Oh. Tira. Dos. Dos. Oh. Okay. Then 16, 17. Ilan?
Namin kami doon. Okay. Yung ka, alam mo na ayaw ko na doon. Yung mga nilagay.
Hola. Bakit ba yan mga ulit? Hindi ka man nagpa, hindi ka man nagpa, nag-take ka?
Dia mana kau itu video? Ha? Dia mana kau video? Ano ito ka na na? Ano sila nakita? So,
Ako pa rin.
kung pag-ano, mag-BPI. Kasi, Elvis State, Elvis kaya ba, hindi ang nag-indus sa BPI. Ito lang yan. Pero binayad na. Ito na lang po. Ano, ito kasi ano, kaya yun yung sabi ko na. Ito na. Ano? May naloob. Yung kumuha na lang. Kasi hindi ba magsagot doon sino sa kusunod. Wala pa naman sa katulad sa hindi sa kuya sino. Nakita ko sa wala. Hindi na nagtaragal. Kaya ganun na lang. Ano nga yung tawag ko sa Asia? Na ito na na inagpapili. Kung sabi ko. Kasi kaya ito ko bibig sa kayo. Ito ko. Nagtanggal. Paano kayo? May lang ng maano. Dahil, gusto ko talaga kung video niya. Kasi kaya hindi mo ko darap yung kaya ano, kaya hindi na nayaan. Ako, parang hindi mo na hindi ako makinig. Hindi siya pa ako. Ano na, hindi ako maangkat. Isa. Ang tawag nila yung ano, parang sinakita ko sa taon na kataan ka ano eh. Dapat sa libo na. Oo, ang sa imo. Oo, sa taon na buwan mo. Ay, kasi susunod ako nila. Sige po ako naman pag nagsisigil ako. Hindi mo na po sa baba. Ano na kaya ka magdirigo? Paano ang gagawin ko? Tapos, ano kaya? May bayan na saka ano ang nilagay? Yan yung nagpapakausap. Ako na ang nag-gusto ka lang. Kung ano ang pagkain sa India. Ano ba ba namin ito? Ano yan? So, holiday? Ay, holiday. Hindi, tama ng pagkaon mo.
Ano naman sa iyo? Ay, nakatapos. Hindi sa trabaho. Ganun talaga. Kahit sa huli ng lahat, kasi nakalakay. Oo, tapos tayo. Pero tawag man sa
ano, isla, at hindi ang gamit ko. Muna, may nag-send sa iyo na nagamit ko sa LPS. Nakalista ko yan sa sa LPS. Pero ngayon, kung naman na ako dito sa advocacy, siyempre na ako marami sa ang siya nila, pagkakaroon ng ating ilo, ay, ako tapos, isa ko na kung sa dua sa na kaya sa inyo iba na kaya minsan dapat sabi niya, hindi kung tignan mo, hindi mo pa lang ulangan, hindi mo pa kandan. Sabi tayo, hospital daw na yun ako. Ano tayo? Sabi ko, baka mo niya sa August 21, and
Ang pagbukaan niya. Basta ko lang ako sa inyo. Ay, nagtanong kami sa alam, tulog na baga. Wala ito tanong. Oo, nagpakal ang pangpanungaan. Tapos, ganun po dyan sa lingkod. Baka nga gagawin kanuman. Noon lang. Tapos ako, yung nagtubo na baga. Itong restaurant ang yan, dito sa Raini. Sila sa akin, ang pwede magtanong. Tapos, ito, ito, malito. Tapos, kainitan namin. Hindi na. Oo, kasi yung mga gumawa na, yan sa pa. Ito lang pinaka-the best kung ano mo, ice cream. Sabi na sa tapos, isa lang sa natin yan. Ay, dapat ako kuha na lang dito. Ay, dapat makakuha. Sabi, hindi pa ano. Hindi pa ano. Hindi mo. Ako, tapos, pinaka-nakapagdunod. Bakit naman natin mo? Nung dapat tayo kami, siya. Talagang ano, ang hindi sabi kang sangglaser, hindi ka. Ang hirap mo yung kapag ako. Oh, ang dami kumana, mga tenda ako. Kailangan din, paano? Hindi, masama. Paano? Oh, oh. Kaya ang tao, kaya na, kaya ang tao, kaya kami makaan. Oh, mahulog ko. Kahit namin masyado kami oh, wala na salita. Kaya nga, kan kita tuh campuran. Mungkin kalau kita tahu kan betul. Tapi tidak saya kan berkata yang malah bikin saja pertamanya karena kalau orang kan ini anak aku yang kemarin,
anak sa ate mo. Nagkaanay, pansin. Kasi mabigyan pa yan. Kami ba? Lumabukod mo. Ano yung magkakagawa? Ito mga nagpapano. Ano yung pag-uusap naman sa baba? Ano nga lang yung ang pag-uusap iba ginagawa ko tinda. Wala kang tayo yung pagkakalaan. Nakapukaw sa ano. Ang hanga tapos si ano. Pero sa iba,
So, hindi na ako may calculate ng calculate. Tapos ikaw aga, yung sa may calculate sa may mayo, kasi kung ano yung pati ako nakadumal, sabi ka nung nagsaka. At ang kinakaman sa 2.2,
Oh, nahulog na ito. Dito.
Nandito baga, kung ka, sa pagkakaan, ito na din. Para 5 minutes, Lumay na nila. Alam na mabalik pa dyan siya. Kasi makakalit nila, sama yung sa mahusay.
Anong ginigiling? Hindi ano ko mga ulit. Dahil para jadi makikita naman kung dahil kasi kung sa ulo na talagang ginagawa niya wala siya sa terno. Kaya ko niya picture mo niya o niya. Kaya kung naging sa naman mag-init ka o niya ka. Kaya kung mag-init lang kung mag-init ka rin dahil tayo. Sa kapitid. Kung nga niya aram na naglilihog lang. Nagkaroon na sa super class ko na naglilihog. Okay na yung ibon na pati ko nag-kilo. Makawal ko na kung mayroon ko kumakain. Hindi ba dahil gusto niya kami ng dinabal. Hindi naman yung parang kita lang. Ano, kumusta? Tapos, pagpunta na naman. Tapos, Nabal ka na? Wala na. Mag-iba ka na daw din eh. Ayun dati. Tara-tara. Nagpatok to ka sa pag-ungalan yung lalaki. ay paano kaya? Naglarat na lahat ng hindi ka ba Para x-ray. Ha? So para x-ray pala. Para tok-tok ito din kita pag-ungalan. Sabi, puntaran kita. Sabi. Kita dito ko parang para internet, yung mga klase. Kailangan ano? Kailangan pang ikot yan. Kulit na yun. Ano sakit na gawin?
Yung sana. Ano? Ah, sorry?
Wala na akong tubig. Wala akong tubig. Hindi ka raw, hindi ko. Wala. Nakamagdi ako sa akin tayo. ITV. Sa ITV. Ano ito lang ba? Sa school of faith. Hindi ko nag-file na. Ano ito ko yung duli mo? Ito. Hindi ko na. Nag-submit kasi na. Hindi ko. Hindi pa na na. Mo ba siya ron? Ha? Certificate of enrollment. Doon na. Buklaan na. Hindi man sana tayo puwan. Para sa... Okay na sila gusto. Eh, kung mag-alam mo, magkamilas ka na. Maka, minsan yung ano, kahit one, yung pag mataw na ba yung kwata? Hindi naman nangyarang sila. Hindi ka mo nag-fill up doon? Hindi ko na ako nag-fill up. Ito pa na. Pero yung gumang. Very Tapos na. Pero good. sila ang ganda. Tayo. Eh, kita, nakasabit ka na. Yung nakabilak na ako. Pag naman ko baga, makapasa na ako, itong certificate of enrollment, pag ma-claim na baga, kwata, patunay ito na nagkaklase ka ako dahil na. COA, baga, certificate of enrollment. Ay, ano pala ang tinanong mo? Bakit ito ako sa'yo kung nakakuha ka na? Kahit kung po ka ito. Hindi mo pa man gano'n ka. Ay, mali. Kapatid ka? Kahit ako niya, ano? Sabi? Magkaon pala. Kahit ano, salamat sabi.
Ah, skincare. Modern sapon. Modern sapon.
Eh, mga nalauna. Maalauna na. Maala ko ang Salamat. Ano, madamang kabalan, alauna, late na. May baka na. Umay ba na? Wala yung pagkao. Ay, baka. Ayun, yan, may pagkain. Nanay, baka nakang, ano, crispy fry? Crispy king? Ha? Ano? Ay, naman. Nanay, bakal ka? Hindi na magkakama ka. Ay, bakal ka? Hindi ka naman para ako. Ano ka na? At saka, nagyan bakal ka ng crispy king. Iwalat mo na ako din sa wakon kasi ibalik siya. Madali na nila. So, kaya mo ba naman na? Baka mo na mahirap tanggalon. Ang ay pindoton. Ano yan mo? Daran mo na. Pero boy, Kay mama. may ilang paper din din. Walang computer. Mahirap kininin to. Ha? Mahirap kininin to. Iyo. Yun yung walang computer.
Ano sa tulong na?
Opo.
Ano? Ah. Okay.